Ngayon ay magluluto tayo ng doenjang cook or miso soup. Magpakulo lang tayo ng tubig, tapos ilagay na natin yung pork. Tatakpan lang natin ito upang maluto ang karne. Kapag kumulo na ang tubig, isusunod na naman natin itong miso o yung doenjang. So, ganito na yung itsura niya, guys. Nilagay ko na yung doenjang at saka yung karne. Isusunod naman natin ilagay yung sibuyas o yung onion. Hahaluin. Tapos, tatakpan natin uli ito upang maluto ng mabuti yung karne. I-check natin siya. Ngayon guys, isusunod na naman natin yung tofu. Pati na din yung mushrooms. At siya nga pala, nakalimutan ko, lalagyan ko rin siya ng magic sarap. Tapos, isusunod ko na rin itong green chili. Pati na din yung pichay. So, ito na siya guys. Luto na siya at pwede na rin siyang i-serve.